Ayan guys, magprito tayo ng french fries. Ayan, very easy lang po. It's a fries. French fries. French fries, french fries. Ang favorite ng mga bata. Ayan guys, luto na po siya. Pwede na siyang kainin. Kainan na. Ayan, ang next na i-fry natin is yung fish fillet.
Ayan na guys, luto na po. So, ready to eat. Thank you guys for watching. Bye-bye.